Thank you for calling here. Yes, hello po. Good morning. Sa St. Luke's po ba ito? Yes po. Kasi po, ang mahirap yung sitwasyon ko ngayon, natinik ako ng dagom. Opo. Yung, Punta kayo sa ER, sir. Punta na lang kayo dito. pwede po magpatawag ng ambulansya? Ambulansya po? Malayo po ba kayo? Nandito po kasi ako sa Green Hills, nag-iisa kasi yung parents ko po nagbakasyon. Green Hills. Opo. Saan po ang exact location na sa Green Hills? Sa San Juan po, magdadalawang araw na po ito kasi namamaga po yung kaliwang kamay ko, parang nagpo-purple. Natinik po kayo? Oo, ng dagom. Karayom pala yun sa Tagalog. Pasensya na po sa accent. Opo. Natusok kayo? Oo, natusok kasi naglalaro kami ni Shaki ng dagom ng kaibigan ko. Tinusok nga ako. Hindi ko po alam kasi may rusty na pala yung karayom. Oo, tapos? Kinakabahan pa po kasi. Kailan pa po yan? Ang magdadalawang araw na po. Kasi hindi kayo nagpatingin sa doktor? Hindi po kasi akala ko po mawawala kasi piniga ko yung lumabas naman yung... Ang ambulance, ang ambulance fee, 3,000, sir. Tapos, for every succeeding kilometer, 250. So, 150? 250 for every kilometer. So, titignan namin kung ilang kilometer mula dito sa St. Luke's, Quezon City, Opo. hanggang dyan po. So, 3,000 plus yung mga ilang kilometers po. Okay lang For yan. example, 10 kilometers. Oo. 10 times 250 plus 3,000. Yeah pa, wala pong... Hindi pa po kasama yung consultation dun, sir. Ambulance pa lang. Oo nga, wala naman problema sa pera kasi mas importante kasi yung buhay eh. Oo. Sige po, sandali lang po. Paula! Bantay lang po, Opo, sige. Meron ako. Paula! Ang tagal. Tudugay man. Hindi na nagad. Wala kang connection ngayon. Yes, thank you for waiting po. Opo, yung... Hello? Hello po. Oo. Ano po? Saan po? Sandali lang, sir, ha? Aray, masakit. Hello? Ano po ang patient po? Ha? Sino po yung pasyente na susunduin po? Si Jan. Pero sandali lang po kasi may nagdo-doorbell dito na yata yung parents ko. Sige po, antayin ko po kayo, sir. Sige, tatawag lang ako kasi manghahanap na kami ng albularyo. Sige, bye-bye. Thank you.